plus sign, 0.9. And then, click natin itong black. Then, check. Palaki natin ito sa 10 seconds. Okay. So, palitan natin ng kulay green. And then, punta tayo guys sa layer. Hanapin natin ang media. And then, background ulit. And then, piliin natin itong white color. And then, palaki natin siya. Ganyan. Then, adjust natin ito. Pantay natin sila. Okay? So, then, check. So, punta tayo sa siya guys. Yan. Yan. Okay, ganyan. Okay. Click. Lagyan natin siya ng in animation. Mamahili tayo dito. Piliin natin itong wipe out. Then, maghanap tayo ng picture, yung profile pic natin sa YouTube. Click natin to, just for example. Ilagay natin dito sa corner. And then, adjust natin yung size. Ganyan. And then, punta tayo sa cropping ulit. Enable natin ang mask. And then, shape. And then, maraming shape dito kung anong gusto nyo. So, sa akin, pipiliin ko itong circle. Okay. Okay. And then, click check kung okay na kayo dyan. And then, lagyan natin siya ng in animation. Itong pop. Okay. Then, check ulit. Now, punta tayo doon sa layer ulit. Text. I-type natin yung channel name natin. And then, okay. So, adjust natin siya dito. So, dahil puti yung background natin, puti rin yung font, ang kulay ng font. So, palitan natin siya ng kulay. Black. Okay, check. And then, palitan natin itong ng ating font. Namili kayo dito. So, ito yung Roboto Bold. So, lalagyan natin siya ng outline. Enable lang to. And then, ito, adjust natin ang size. Yan, 2. 3, yan. 3. Click, okay. And then, guys, adjust natin ulit ito. Nilalagyan natin siya ng in animation ulit. So, mamili tayo dito. Letter by letter. Okay. And then, adjust natin siya ng 1.5. And then, check. So, play natin, guys. And then, pause again. Pause. And then, layer ulit. Media. Kung may na-download na kayo guys na green subscribe button, hanapin nyo lang sa files nyo, sa gallery nyo. Then, ito. Click. Then, adjust natin siya. Yan, move natin siya dito sa kabilang dulo. Right corner. And then, ito.
Ayan. Ayan guys. Ayan. And then click check. So, hanapin natin ngayon si chroma key. Ayan. And then enable. Seems okay na siya. Okay yung kulay. And then palaki natin ito kasi medyo maliit siya. And click okay. Ayan. And then try natin. Play. Ayun. So, ipantay natin silang lahat. Okay. So, ang gagawin natin guys, hindi pa tayo tapos. Lalagyan natin sila ngayon ng out animation. Okay. Fade. Click. Check. Out animation. Fade. Check. Out animation. Fade. Check. And then itong subscribe button. Out animation. Fade. Check. Okay. Play natin guys. Ayun. So, yun guys, kung tapos na kayo sa project ninyo, click nyo lang itong arrow up. Ayan. Ito guys, export. Okay.